Yan, mag-ano kami, tataboganing na naman. Kasi biglang naging +3 ang klima natin, ano? Ayan, ha? Yan. Pull niya daw. Oh. Baby, di ka na makakakawat. Yan. Oh, sige. Ayan na. Oh, ayos. Very good. Ano pala to? Archibald Park. Archibald daw. Archibald Park. Si Jik ko. Bye, Bel! Woo! Woo! Ayun na si Samelo. Oh. Sumisigaw. Oh. Oh, sige, maglakad ka na lang pabalik. Sundan. Maginig di sa powder. Ha? Jik-jik naman, masaba. Oh. Yeah! Kuli ko si Isabel. Let's go. Very good. Again, let's go. Kiss them, boy, kiss them. Again. Oh, let's go. Baby, let's go up. Jik-jik, takot ata. Don't cry. Takot jik-jik. Oh, sige. Come here. Hinday ko yung dalawa. Medyo mataas kasi. Okay, go! Wow! Ayun na. Ang cute. Good job! Good job! Again, yes. So, taas na naman. Yun lang nakakapagod, no? Tataas na naman. Woo! Ano yan, washroom? Huh? Oh, let's go. Oh, hold that. Oh, let's go back sa taas. Taas yung jik-jik. Ay! Ang anak ko! Si Isabel kaya matibay magkapot. Oh, si Mama. Good job. Si Lola, oh. Oh, si Lola. Nagtabaw ko ng Lola. Oh. Let's go back sa taas. Ang problema lang sa mga ganitong park, no? Walang washroom. So maghanap ko kung saan iihi. Layo. Layo na pinuntahan ko. Nag-i-enjoy yun. Dahil nag-i-enjoy. Hapon. Ano oras na ba? Mag-alas 5 na ata eh. Or mag-alas 4. Alas 4 e medya.
sa bahay. Oh. Woo! Ayun sila Joanna. Si Mama. Pawis! At least dito maano. Medyo matagal yung slide. Isabil, enjoy na enjoy. Woo! Init! Pawis oh. Nainit. Kasi dati negative 19, negative 15, negative 21. Tapos ngayong Martes biglang nag-3. Nag-positive 3. Kaya mainit talaga sa pakaramdam yan. Kahit walang gloves, okay lang. Kahit humawak ng snow, walang problema. Hindi malamig. Init? Ano yan? Snow Angel? Ulit! Dami pa ito sa gitna oh. Dati pagkuha na rin. Ha? Sarap paglaro sa snow. Yung dalawang bata na doon kila kuya. Kasi tapos gusto ko ba? Ay, ganun ba? Slide. Dapat tama ganun. Tapos magbuhat ka. Paano picture sa snow? Let's go, taas! Okay, let's go. 1, 2. Ako matulog sa iyo. Ang bagal namin. Lagi mag-jet ka. Bigat kasi ni Joanna eh. Oh my gosh! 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 Bigat mo kasi. Bigat mo, mag-diet ka. Yung anak Kain ka natin ng umiiyak, kain. iniwan mo. Iniyak si Isabel kasi nag-bring ko yung dalawa. Nagbalentong si Jik and Isabel. Nabidyo ko, Dad. Ha? Nabidyo mo? Ay. Ano na? Bring ko. Send mo na lang sa akin. Ako naman. Dali sama mo si ano, si Jik. Boy, go to Uncle Boy. Yan, okay. Hold, okay. Oh, hold. Ika man, one more ka man. Mama, nagbibidyo ako, ma. Hold. Hold. Set. Oh, tumaki Uncle. Maibig na naman yan, tanabitin. Katangani ka na Uncle Ate. Tapos na kayang school. Ito na. Tapos maibig na naman yan. Sige pa. Dahil kuya, ilang mo ako naghihibi si Jik. Anggot na naman. Garo. Kuya, i-zoom mo daw gamit ng cellphone ko. I-zoom mo daw kung naghihibi para may rinelen. Nag-set ako video. Sige daw, okay. Naghihibi. Pag nagpupundo, naghihibi. Oh, sure. Okay na. Oh, kaya ng araw. Ano bell? Okay. Wow. See, Oh. Wait. Because she's going to slide. One, Okay. go. Wala. Ready, set. Tas mabitis mo, Taas ma. mo, bitis mo, ma. Hindi ka pa nagtulog. Taas mo, bitis mo. Woo! Di ka
kuya. Sige, ika kuya. Sige. Ah. Ayan. Yan. Yay! Ah. Ah. Ang saya yan. Oh. Ganda ng araw, oh. Yan, nandyan yung ano, yung Walmart. Preston Walmart. Tapos yung Canadian Tire, nandyan na rin. Highway ng Circle Drive yun eh. Si Papa naman. Si Papa naman. Papa naman. Papa naman. Kapag ni Isabel. Oh. Ayan. Tama-tama yan. Oh. Kamu ni Lolo. Sige. Tadi kita tumapos na. Kay Lolo ka. Oh, kay Lolo na lang, Lolo na lang. Ayaw na. Tumambling kasi kanina eh. Nagtumbling, oh. Takot na siguro. Kamura, para. Yay! Yun. Ano wala yung takot? Natakot na eh. Very good. Ano ma? Isa pa? Sasakas lang kayo ang sabi. Iyo po. Araw talaga po kayo. Medyo mahirap lang talaga yung pataas ano. Naglalakad kayo pabalik ng hill. Isipon na ako. Tinanggal ko kanina yung jacket ko. Yung init, pawis na nga ako eh. Binalik ko ulit kasi yung pawis na ano ka. Parang matuyuan ng pawis sa likod. Yan na, Oh. dalawa. Lolo yung chik-chik. Boy, sit here, boy. Sit down, sit down. Sit down, boy. Sit down, sit down. Sit down. Put your feet here. Yan. Ay, no, gusto mo tayo Yan. si Lolo. Oh, Lolo ka, Lolo. Oh. Sige. Oh, hold lang, hold. Taas mo lang pambiti sa karem. Ah. Oh, taas mo lang pambiti sa karem. Eh. Woo! Ayos. Natatabangan mo sa sakit. Kunin ko si ano, si Isabel din, si Joanna. Yun lang kasi mahirap ano kung babalik na naman kayo dito, taas na ako kayo dito. Oh, katulad na no. Oh, lalim. Lalim pala yun. You want to race with Lolo? I want more na. Huh? Okay. You want to race na? You want to race? Okay na. Ah! Iyak lang iyak, jip-jip. May ihi ng ido. Ha? May ihi ng ido. Ah, ihi yan? Basta may yellow, may ihi. Ihi O siya, baka, ay o naku. baka, o baka dahon. Sit down, come on. Sit down. Pure, pagpundo, nag-ibi. Nabitin? Oh, ang bilis oh. Yay. Yung pag ano lang, pabalik pataas. Pabalik pataas lang ang ano. Medyo nakakapagod. Maganda lang mag-slide na mag-slide. Oh. Oh, race. Let's go. Baby, wait, no.
No, sakay na. Sakay na. Ang sarap paglaro. Oh. Lolo daw ang gusto. Ted. Magre-race si Kuya and Joanna kasama yung mga anak. Yan. Okay. Yan na. Woo! Oh! Hoy! Nakalabas si Joanna. Nakalabas si Joanna. Naiwan yung cellphone. Paano? Nakahawak sa cellphone? Oo. Hindi ko alam kung paano gawin. Kaya akala ko si Noah. Paano? Nakaano ka? Mami, nakahawak ka sa cellphone, paano? Nakakapot ka ng cellphone, may kang pambalance. Daddy, makibilisun kaya, iba? Uli na. Oh, sige. O, tulak ko. Ay, bre. Ay, magabatong ka. Ang bigat mo. Oh. Oh. Ginagawa mo. Ang layo na. Ang layo. Rayon. Happy Jik-Jik. Happy Jik-Jik. Pare pala Jik-Jik. Jik-Jik laki, Jik-Jik liit. Ayo. Hanip yan. Bilis nila Joanna. Ano, okay pa? Ayun na! Ayun na! Hiya! Push baba! Push baba! Ayun na! Okay! Ayun na, oh! Oh, ayun na! Oh! Ayos, oh, layo. Oh, lakad din pataas, malayo. Ano ba? Isa pa po, ma? Ayos na. Oh, kuya, oh, ayos, survive. Yay! Very good. Wala nang araw. Woo! Ano? Sige mo pa. Okay, we're done. Nilalamig na. Madilim na, no? Biglang umangin. Ikaw ng dalawa, ako ng ano, Isabel. Ako na. Come on, Isabel, let's go to mom. Let's go to mom. Let's go to mom. Woo! Ayos na, dumidilim na. I think dapat dito tayo sa gilid, Daddy. Sige, malalim dyan, malalim. Okay. Ang lalim ng gusto. May mga ihi ng aso. Hindi yan ihi ng aso siguro. Yung mga damo na ano. Pero marami pa rin naglalaro, ano. Oh. Parang mas dumami. Mami, nag-snow na. Umulan na ng snow. Umulan na ng snow. They're going to change their clothes and then we're going to... Okay. Woo! Punta kami sa bahay ni Pambansang Realtor kasi basta. Parang walang pasok mo. Ay, pasok ka pa. Anong oras na? Alas 6 na siguro. Alas 6 na? Andito na lang kami nagpark sa gilid ng kalsada. Sila kuya dun sa taas ata nagpark. Let's go. Archibald Park, North.
So yan at kami ni Isabel ay nakauwi na rin po, si Joanna ay pumasok. Pero bago pumasok si Joanna kanina, dumaan muna kami kila Pambansang Realtor. Meron silang konting salo-salo. Naibita kami. Kasi yung mga magulang nila, si Tito and Tita ay nandito ulit sa Canada, dito magpapasko at magbabagong taon yan para ma-feel ulit nilang winter. Sila ay hindi na rin bago dito sa Canada, na pag may oras siguro ay pumupunta sila para makasama yung mga anak nila and yung apo. Malalaki na sila Vince, sila Brel, Dom, tapos si Victor, yan, sila mga anak ni Kuya Norley and Atika, yan. Kaya nandito sila ngayon para dito nga mag-celebrate ng Pasko and New Year. Kay Tito and Tita, welcome back po sa Canada, at sana ay mag-enjoy kayo ng inyong holiday season dito sa Canada kasama ang inyong pamilya at mga apo, So syempre, tiis-tiis ng lamig. Hindi kagaya nito sa Pilipinas, ang Pasko dito ibang-iba, kaysa sa Pilipinas. Alam niyo naman ang Pasko sa Pilipinas talagang active ang mga tao, mamalengke, mag-shopping, mag-ready ng kanilang mga handa sa Pasko at yun nakakamiss sa Pilipinas yung pamamalengke, yung last minute makikipagsiksikan kayo sa palengke, Alam naman na sa Pilipinas ang celebration ng Pasko ay napaka importante, Dito rin naman sa Canada, ang kinaibahan lang pag panahon ng winter, syempre ang celebration niyo dito lang sa mga bahay-bahay. Hindi katulad sa Pilipinas, talagang siguro kapitbahay niyo, barangay niyo, inuman sa kalsada, Ganon din kami sa Pilipinas, yung mga kapitbahay. So, katulad ng New Year din, mas masaya nga yun, maraming, hindi ko lang aram kung ang dami ng bawal na paputok sa Pilipinas, Dito kasi sa Canada, may isang lokasyon lang kayong pwedeng puntahan kung saan pwede magpaputok. Yun lang, kami hindi na namin ginagawa, lamig-lamig. So yun. Yun nga kanina naglaro kami dun sa Archibald Park, yan. First time namin doon. Masaya, medyo mataas yung hill, so buwelo mag-taboganin. Kasi gumanda yung panahon, yung weather kanina ay naging +3. So sabi ni Kuya gusto nila magtaboganin para ma-experience din nila ni Mama and Papa. Tuwang-tuwa din yung dalawa. Nag-slide dun sa mataas na hill. Dito to sa may north part ng Saskatoon, malapit dun sa may Preston Walmart, lampas ng tulay. So naging masaya yung araw namin ngayon, at least si Isabel and Jigjig nakapagtabugan kahit iyak ng iyak paminsan-minsan, gawa ng natutumba yung dalawa. Alam yung natutumba, tumatambling dun sa pangtabugan, pero okay naman, tuwa naman yung dalawa. Tapos after nga nun ay dumaan na kami dun, hindi pala, umuwi muna kami ni Joanna at nagbihis, gawa ng may pasok siya, and pumunta na kami kila Pambansang Realtor, si Mr. Nap. So yun lang po ang aming vlog today, at sana ay nag-enjoy kayo sa panonood. Yun, at see you ulit sa mga susunod na vlog natin dito sa Saskatoon City. Peace. It feels so